Final game para champion. Bobo rin ako. Mag-subscribe na kayo. At huwag niyong kalimutan ang notification bell. Supportahan niyo ako, guys. Thanks sa mga viewers. Bobo rin ako dito. Ang weak ko. Tangina. Gato kaka. Huwag niyo akong patayin. Huwag niyo akong patayin. Patay rin ako. Ang bobo ko. Practice lang to, guys. Ni Parsha. Tangina mo. Hindi pa ka napatay. Creeps lang. Wag ready. Para champion to. Pag nanalo tayo, meron tayong rewards. Kupraan Hanabi, mag-asawa na kayo. Jilong umalis. Hindi niya kaya si Kupra. Mag-like na kayo, mga lods. Patay na naman. Bobo rin ako. Bakit na champion? Good, Hanabi. Ang galing mong maglaro. Kinuha pa niya yung buff na blow. Hindi ako patayin. Lumipad pa rin. Patay na naman. Patay rin ako. Ang sakit mo, gato kaka. Tang ina mo.
Gatuka. Sorry, I'll take the Okay lang. Importante mananalo. Gather for team fight. Not solo. Initiate retreat. Turtle resurrecting soon. Tangin na mo. Tay ka pa rin, yellow card. Good, yellow card. Attack. Sorry. Attack the turtles. Attack the turtles. Battle spell ready. Yan. Turret has been destroyed. Ally has slain the turtle. Yung bang yellow card. Kinuha mo yung turtle. Launch attack. Launch attack. Backup. Unstoppable. Mega kill. Good, Hanabi. Magaling yung maglaro. Patahan nyo si Turret has been destroyed. Gather and ambush. Roxy Rocks. Destroy the turret. Good game. Slain. Launch attack. Yuhan 143. Sorry. Sorry. Attack the Lord. Attack the Lord. Gather for team fight. Do not solo. Mag-comment na kayo Monster. sa my YouTube channel. Lord resurrecting Okay soon. lang. Oh, is not ready. Patay rin ako ng AK-4. Lumipad na naman. Tayo na mo, Gatuka ka. Patay ka rin. Hanabi. Bakit hindi pa naminiyak si Hanabi? Champion pa more. Thank you for watching. Patahan niyo ako. Thanks sa mga viewers.